wasak. Iisa lang kasi itong mga sa Molex nito. Bell branded. Yan. Nire-case ko lang. So since isa yung Molex, gumawa ako ng converter na 2 SATA port at saka 2 standard Molex. Then sasaksak natin dito sa SATA. Yung original dito sa power supply na nag-iisa lang. Yan, try natin. Okay, gumana yung timer. Pati monitor. Yan, hulugan natin. Umilaw na. Right. Bilis ah. Tingnan nyo mga paps. Hard drive lang yan. Hindi pa yan tong SSD. Ang bilis siya mag-boot. So, gumana naman. Ayusin ko na lang wire. Yung cable management. Yung supply nito, nung piso nut box na to, galing din dito sa PSU. Dito ko na rin sinaksak. Pinagsama-sama ko na sa isang Molex. Pero umorder pa rin ako nung Molex na ganito sa online. Kasi kailangan ko pa marami. Ito, nagmamadali kasi ako kaya nag-DIY muna ako. Okay, so walang aberya, walang umusok, walang nasirang hard drive. Hard drive muna tinest ko kaysa dito dahil mahirap na. Pero tinester naman natin kaya okay. Okay na okay. Ayos.